dapat kailangan natin ihandal yung ating sarili. At yun ang kaya natin dahil yun po ang kalakasan natin. Kahit sasabihin nila sa atin, mga mahina lang kayo, mga mahirap lang kayo mahina, ang kalakasan po natin ay sa pagkakaisa. Kung pagkakaisa po yung barangay, madali po harapin lahat ng mga problema. Ontwikkelingswerker Willem Geertman wordt hij doodgeschoten, geliquideerd. Isang Dutch missionary ang pinatay. Ang hinala na ang krimen ay may kinalaman sa pagkontra ng biktima sa pagmimina. Sa pagsuporta ng biktima sa mga magsasaka. De bevolking rouwt massaal op wat zij zien als een politieke moord op een man die hen jarenlang gesteund heeft in het halen van hun recht. Mahirap na i-conclude ng pulis at magkaroon ng padaskol-daskol na konklusyon na ito ay simpleng robbery with homicide lamang. Een roofmoord, verklaart de politie al snel. Misschien wel te snel, want er zijn veel vragen. Anim na taon siyang nanirahan sa Pilipinas. Matatas siyang nagsasalita ng wikang Pilipino. Minahal niya at nanirahan doon sa mga katutubo sa Sierra Madre, mga magsasaka ng gitnang Luzon, hanggang doon sa Hilagang Luzon. Si kasamang Willem Geertman pinaslang dahil sa kanyang advokasya, pagmamahal sa mga kabundukan para huwag-wasakin ng mga dayuhang korporasyon. Minahal niya ang ating mga kababayan, lalo na ang mga sinasalanta ng kalamidad sa panahon ng mga bagyo, ng mga baha, ng mga lindol. Tanging kasalanan niya sa mga pagmatador at sa kasalukuyang estado ay pakalmahalin niya. Iwanan niya ng 46 na taon ang bansang industrialisado, ang Netherlands, at makapamuhay sa mga depressed, mga vulnerableng sektor ng lipunan sa Pilipinas. Katarungan para kay Kawin niyo! Willem Geertman was born and raised in the Netherlands, but chose to live more than half of his life tightly embracing the continuing struggles of the Filipino people for their land and rights, sharing their vision and working for a brighter future. He may have been felled by an assassin's bullet, but his legacy shall never be forgotten. Si Willem ay talagang kamanlalakbay ng mga dukha, isang tagapagtanggol para sa mga api. Nakikita namin yan sa buhay niya bilang mission partner ng prelatura ng Infanta. Ibigin sa buhay, sa tao, sa kalikasan, sa mapagpakumbabang tao. Meron siyang pusong Pilipino sa tagal niyang paninirahan sa Pilipinas. Sa kanyang malalim pag-unawa sa ating kalagayan, binigay niya ang buong panahon sa paglilingkod. Hindi mo siya makikitang mayabang, nagtatagalog at matatas ang kanyang pananagalog. Napakasimpleng tao na sabi nga ng mga tao sa paligid, kung sino pa yung dayuhan sa itsura, ayun pa ang may pusong Pilipino. Dinatama niya yung mga panaghoy, yung hinaing ng mga mahihirap, ng mga katutubo, ng mga magsasaka, ng mga ngisda, ng mga magagawa. Willem was on that time the director of Alay Bayan, an organization for calamities, especially disaster preparedness. The people he focused on are all vulnerable people. They live in abject poverty, they have not so much voice in the political arena or no voice at all. So they are vulnerable in all levels. He was in the Philippines several years and then he came back to the Netherlands several years. And then he came back again to the Philippines. He felt it like he's going home to the Philippines. What was key for him to be like this, to be there, is that he's not only working for the people, but especially he's more working with the people. He's one of them. Willem was highly committed
not only to the protection of the environment, but more so, he believed that natural resources should be made to serve the interests of the people. This is the reason he stood firm against the operations of logging and mining corporations where the welfare of whole communities are sacrificed. This is why he was very much opposed to the Aurora Pacific Economic Zone and Freeport, or APECO. Pinalalagyan. Sa pool nang wala pa po ang APECO, kami po ay panatag lang po ang kalagayan namin. Ngayon po, nang magkaroon na ng APECO, siyempre bawat po isa sa amin ay nagkakaroon ng agam-agam. Ayan ay pinaglalaban po namin talaga. Kung sakasakali po ang kalagayan namin dito ay kami hindi na mapaalis sa kalagayan namin dito. Sinakop na po nila yung aming lupa hinimuno. Doon lang po kami nabubuhay sa kabundukan at sa dagat. Kami po mga katutuboy talagang sanay na sanay sa bundok. Tapos kinuha nila ang bigla. Saan pa kami kukuha ng ikabubuhay namin? Doon lang kami umaasa sa bundok namin, sa dagat. Tapos, More than 3,000 families, including indigenous people, will lose their land, resources, and livelihood if the project of APECO will be carried through its completion. For the people affected by the project, it is big business wanting to have control over the basic livelihood and resources of the people, such as food and water and cheap labor. July 3, 2012, narinig ko yung pagbusina ng sasakyan. Hindi na ako nag-atubiling tumayo kasi alam ko naman na pwedeng magbukas ng gate. Pagdating na dito, nagbusina ako. Hindi kontento yun. Unang bababa yun. Pababa siya doon, pupunta dito sa maliit na gate. Titimbre siya. Tapos binuksan ko, umikot sa doon sa kabila. Doon na sa pumasok sa malaking gate. Tapos ako, arangkada na ako para papasok. Kung una siyang pumasok, inantay ko muna siya na makapwisto. Para pagkapwisto na, ipipwisto ko na yung sakyanan ko doon. Tapos yung nakapasok na siya, may sumunod na lang lalaki. Maya-maya, may narinig ako sa likuran ko na nagmumura. Hindi naman sinabing hold up, ay masamura lang siya. Parang militar type ang style, yung pagdala ng baril. Naka 38 saka 45. Kita ko na dalawa papunta kay William. Nung narinig niya may dalawang taong dala, umarap sa doon sa dalawa. Nabilang ako, nung naglalakad ako hanggang doon, bigla lang siyang hinawakan. Tinatalikod siya, tinaas pa yung kamay niya. Yung isa kong kasama, yung si Virgilio, akala ko nakipagbuno na mag-agaw yung baril. Tinutukan ako nung dumaan. Nung nakatitingin ako sa kanila, bababa, kung akma sanang bababa para tumulong. Kaso pinalo yung kasama ko, tumalsik sa doon, sa pader. Gusto ko siyang tulungan pero di ko rin kasi halos yung isang gunman nakahawak sa akin, nakatutok sa akin isang baril. Yung dalawa naman ng gunman, pinaluhod, paganon sa lupa, nakaganon yung 38, yung pagganon. Narinig ko na lang yun. Nung pagsabi ni William, nung pagputok na yun, mamadali, kuha na yung bag, nakatutok naman sa akin yung dalawa. Wala akong magagawa. Nagsisigaw ako, ikarga lang si William, dali natin sa ospital. Yung dalawang gunman, matagal nila paandar niya yung motor niya, single. Tatlo sila nakaangka, isang driver, dalawang gunman sa single motor. Ngayon, nung nakarga na nila si William, 20 meters ang agwat namin. Nasundan ko. Yun pala, may nakasunod din sa amin kutsing pula. Yung pag-ikot ko na yun, nagbubusina na ako. Ayun pala, nandoon lang sila sa gilid namin. Sa bantalang police station sa tawid. Ilang metro lang yan. 20 meters lang o 15 meters. Ang tatawirin lang yan, dyan police. Ngayon, nung pag-aalo na, may kutsi pang isang kulay itim din na nakapuntot. Pasang inisip ko yung buhay ni William. Sabi ko, William, kausapin niyo para malapit na tayo sa ospital. Pagdating nun, wala na. Pinagbawalan ng mga staff na natira dito na lumabas dahil lahat daw kami ay suspect. Ang unang gusto nilang i-flow ay inside job.
Later on, na pinaimbestigan na ay yun, hanggang sa nag-come up sila sa robbery with homicide. Hindi lang simpleng robbery with homicide dahil kung pag-aaralan talaga, napakabilis. Tapos mga expert yung mga pumatay. Hindi sila nag-atubili walang pakundangan. Kumpara lang ang dala ang gusto nila. Nung opisina namin mula sa bangko ay mga 3 to 4 kilometers na kaya nilang harangin sa daan dahil may kotse at may motorcycle doon nililipan silang dala. And yet, amidst the growing harassment and danger to those undertaking solidarity missions to the Philippines, international solidarity for the Filipino people's struggle continues to broaden and grow deeper. My message is basically a message of support and solidarity and also of admiration, because I know that so many people in Filipinos are continuing the kind of struggles that Willem and so many others who have fallen victim to these political killings. I have a great admiration for people who are even now taking up these cases and are willing to expose themselves and putting themselves at the same risk that has befallen Willem in this case. We are fully in support of them. We will be behind them. We will support them in any way that is possible for us to somehow bring about a more just and peaceful society in the Philippines, where these things will not happen anymore in the first place, and if anything happens, that it can be pursued in a proper legal and judicial manners, and that the perpetrators will be brought to justice. We have so much admiration for how, under the circumstances, the Philippine people try to work their cases and try to improve their circumstances, not for themselves but for them as a group. There's a lot of empowerment there, and that was really impressive. That there's a lot of admiration from our sides. I hope people find the strength to go on with that. If there's something we can do to help them, we would like to do that. And I'm sure William would have liked us to step in a bit. He was really unselfish, working for the oppressed people, committed to that, with the farmers, with the workers, with the indigenous people. That serves also as an example that what does really matter in life is, I think, to be concerned of the issues of the people and to find a way to develop equal resources to the people, equal resources for development. And that is what he was working for. Toen Willem wegging, toen was ik natuurlijk al verdrietig, zeg maar, omdat hij weg was hier en dat hij ergens anders was. Dus we hadden al afscheid genomen en we wisten ook dat het gewoon nooit meer, dat ik hem nooit meer zou zien of zo, want daar ging ik vanuit. En in je achterhoofd hou je er toch rekening mee dat er zoiets gebeurt, omdat je weet hoe het is in de Filipijnen. Dus ik miste hem al en toen was het definitief. Dus, maar het belangrijkste is dat hij voor de strijd verloren is gegaan. Dus dat is belangrijker dan wat het voor mij betekent. Want hij deed gewoon heel erg veel. Hij gaf nooit op. Dat is denk ik de belangrijkste les. I hope this documentary will be a small contribution also to the cause of justice that has to be done to Willem Geertman, but to all the victims of extrajudicial killings and political killings in the Philippines, because this is not something that happened once 2 years ago. It's happening every week in the Philippines, and it's something that should stop. The last 2 visits in the Philippines have convinced me that his position was the only position where he could achieve or try to achieve what he really wanted. And ever since
I'm proud of my brother William. Nilisan mo man itong daigdig, tinig mo'y patuloy na maririnig. Lulan ng mga himig mong alay, nalipos ng pag-ibig. Pag-ibig sa bayang sa'yo'y nagluwal, at sa manggagawang labis mong minahal. Tulad mo ay di malilimot habang kami ay narito. Marami pang dapat imulat kasama, lipunay puno ng problema. Sa paghinto ng tibok ng puso mo, kami ang magpapatuloy. Marami pang dapat imulat kasama, lipunay puno ng problema. Sa paghinto ng tibok ng puso mo, kami ang magpapatuloy. Nilisan mo man itong daigdig, tinig mo'y patuloy na maririnig. Lulan ng mga himig mong alay, nalipos ng pag-ibig. Tulad mo ay di malilimot habang kami ay narito.